Matapos naman itong makapagsalita, paisa-isa sila nitong pinagmasdan hanggang sa hindi naglaon na baling ang paningin nito sa kinaroroonan ni Manoy Naldo. Paglapit naman sa kanya ng matanda, bigla naman itong itinuro ang kanyang dibdib, sabay wika ng, "Matagal kong hinanap ang makakagamit ng krus na yon. Sabihin mo, bata, ano ang pangalan mo?" Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi nito, agad naman niya yung sinagot ng kanyang pangalan. Habang sila'y nag-uusap, hindi naman niya maiwasang magtaka sa kadahilan ng aminado siya. Yon ang unang pagkikita nila ng matandang yon. Naniniwala rin siya, wala naman yung nakitang kakaiba sa kanyang katawan, kung kaya't napaka-imposible na bigla na lamang yung nagkaroon ng interes sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, tapatan sa kanyang inilahad ng matanda na matagal na panahon nang naghihintay ng bagong magtatangan ang krus na yon. Isa rin yun sa mga naging rason kung bakit dinakip siya ng mga aswang at halos humigit isang dekadang pinahirapan. Sa kagustuhan kasi ng mga itong mabawi ang pagmamay-ari ng kaibigan niya, sapilitan niyong inalam mula sa kanya. Napakatuso kasi ng mga tagnatis. Sa halos pawang lahat ng impormasyon na kanilang inaasam, napakadali nilang makuha. Dagdag pa ng matandang yun na, sa loob ng ilang taong yan, pilit niyang kinimkim ang lahat ng kanyang nalalaman alang-alang sa pangako niya sa kanyang kaibigan. Halos sa bawat paglipas noon ng mga araw, dinadalangin niya na sana'y merong makadiskubre ng bahay ng kaibigan niya. Naniniwala kasi siya, sino man ang makatungtong sa lugar nito, tinatawag ng gamit na yon. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang pinanghahawakang pag-asa, nanatili siyang bigo. Hindi naglaon, unti-unti nang nawala sa kanyang isipan ang kanyang hangaring makipaglaban at ang pagnanasang ipagpatuloy ang pagbabantay sa krus. Nung akmang nararamdaman na niyang hindi na siya magtatagal, sakto naman noon ang pagdating ng grupo ng mga kabalyero. Ayon pa sa matanda na, ang lahat ng nangyari sa kanila, pawang hindi niya ininda dahil yon ay kagustuhan ng tadhana. Malakas din ang kutob nito na ang pangyayaring yon ang magiging umpisa ng pagbabago ng lugar nila. Matapos namang marinig nila Manoy Naldo ang naging pahayag nito, agad naman nilang tinanong ang matanda ukol sa kinaroroonan ng bahay na yon. Dahil sa kanilang sinabi, dahan-dahan naman yung tumayo, sabay wika sa kanila ng, "Mamaya na tayo magkwentuhan. Puntahan na muna natin ang dapat puntahan. Mahirap na. Baka maunahan na naman nila tayo." Nang marinig naman nila Manoy Naldo ang sinabi nito, agad naman sila roong sumang-ayon. Habang binabagtas nila noon ang daan, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid, gawa ng marami silang nararamdamang mga tagapagmasid na umaaligid. Makalipas pa ang ilang minuto, muli nilang narating ang baryo kung saan doon bumungad sa kanila ang iilang mga panauhing may mga nanlilisik na paningin. Bagaman alam nila Manoy Naldo na mga aswang ang mga nilalang na yon, hindi na nila ito gaanong pinansin pa, lalo na't meron silang ibang pakay sa lugar. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, narating nila ang isang abandonadong bahay na halos mapuno na ng nagsisitaasang talahib ang buong paligid. Sa estado nito, masasabi mong halos humigit isang dekada na yung hindi napapasok. Ang mas nakakapagtaka pa noon sa lahat, pansin na pansin nila, tila bang hindi yun nasisipat ng mga taong dumaraan sa lugar. Bukod kasi sa diretso lang ang mga ito kung maglakad, parang iniiwasan din nila ang parte nito. Dahil sa kanilang mga nasaksihan, minabuti naman nilang unti-unti nang lumapit doon, nang sa gayoy mas maging malinaw pa sa kanila kung ano ang nangyayari sa paligid ng abandonadong bahay ng isang tagnatis.
Sa pagdating nila sa entradang pinto nito, doon bumungad sa kanila ang kandadong gawa sa pinagtagpi-tagping lubid. Sa unang tingin, mapagkakamalan mong pangkaraniwang kandado lang ang bagay na yon. Pero kapag pinagmasdan mo yon ng maigi, doon mo masisilayan ang mga pamakong dasal na nakaukit sa paligid nito. Paglalarawan doon ni Manoy Naldo para yung dalawang sungay ng kalabaw na tinalian ang magkabilang dulo nito. Bagaman hindi yun gawa sa bakal, masasabi mo pa ring may katibayan ito. Maya-maya pa, unti-unti namang kinalaga ng matanda ang lubid na yon sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Pagtulak nito ng pinto, doon bumungad sa kanila ang loob ng tahanan nitong napakalinis na parabang meron doong namamalagi. Pagpasok nila sa loob, inilahad sa kanila ng matanda ang tungkol sa mga nilalang na nagbabantay doon. Dagdag pa nito na kapag hindi angkop ang usal na ginagamit sa kandado ng bahay, walang posibilidad na yon ay mabuksan. Pagtatapat pa nito sa kanila, tanging ito lamang at ang kaibigan nitong Tagnatis ang nakakaalam sa usal para mabuksan ang tarangka. Nang marinig naman yon ang pangkat nila Manoy Naldo, tahimik naman nilang nilibot ang buong paligid hanggang sa narating na nila ang isang altar na merong mga nakapakong kamay sa mga nakatayong sanga ng punong parang uling na ang kulay. Sa gitnang bahagi nito, naroon ang kulay itim na krus na nakalagak sa isang malaking garapon na merong napakalapot na likido. Matapos naman nila yung masilayan, doon na inilahad sa kanila ng matanda na yun na nga ang binabanggit nitong krus sa kanila. Ayon pa rito na, sa kanilang lahat, tanging si Manoy Naldo lamang ang may kakayahan na hanguin ito mula sa banal na tubig nitong kinalalagyan. Sino man sa kanila ang magtangkang humango sa bagay na yon, na hindi naman karapat-dapat mamamatay sa puntong mahawakan ito. Dahil sa sinabi ng matanda, agad namang ibinigay ni Marman kay Manoy Naldo ang pagkakataong yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na niya dahan-dahang inumpisahan ang paghango sa krus na nasa loob ng garapon. Kahit may nararamdaman siyang takot sa kanyang katawan, hindi niya na yon gaanong pinansin alinsunod sa nais mangyari ng matanda. Maya-maya pa, paghawak niya sa pinakadulong parte nito, wala naman siyang ibang naramdaman sa kanyang katawan maliban sa isang malamig na presensya na dahan-dahang bumabalot sa katawan niya. Hindi naglaon, napansin na lamang ni Manoy Naldo ang pagkawala ng pagod niya na tila bang hinihigop ng bagay na yon. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman niya yung hinango sa garapon na siyang naging sanhi upang magkaroon yon ng napakaraming bitak na animoy meron doong dahan-dahang lumalabas na likidong apoy. Pagbaba naman niya ng krus mula sa pinaglalagakan nitong altar, sa isang iglap, bigla na lamang nawala ang bahay na kanilang pinasukan. Hindi nila mawari kung ano ang nangyari sa lugar na yon, pero klaro sa kanilang grupo ang paglaho nito. Matapos naman nilang masaksihan ang nakakamanghang pangyayaring yon, narinig na lamang nila ang dahan-dahang pagpalakpak ng matanda habang nagwiwika sa kanila ng, "Hindi nga ako nagkamali. Iho, ingatan mo ang krus na yan. Mula sa araw na ito, tinupad mo na ang pagiging pinuno ng mga kabalyero. Hanapin mo sila. Ubusin mo ang lahi ng iyong kalaban." Kasabay ng pagwika ng matandang yon, ay ang dahan-dahan namang pagiging isang alikabok ng buong katawan nito. Hindi naglaon, tuluyan na ngang naagnas ang matanda habang masayang nakatitig sa kanilang tatlo. Sa pagkawala nito, nagbigay naman yon ng matinding palaisipan para sa kanila. Halos hindi kasi sila noon gaanong makapaniwala sa mga pangyayari, lalo pat bukod sa napakabilis nito, tila bang nakatadhana lamang ang matandang yon
na magpasa ng pangangalaga ng krus na kasalukuyang pagmamay-ari ni Manoy Naldo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahil sa wala naman silang gagawin pa sa lugar, nagpasya na silang umalis doon. Habang binabagtas nila ang daan sakay-sakay ng kanilang mga kabayo, unti-unti naman nilang napapansin ang pagdami ng iilang mga panauhin na pasimpleng sumusunod sa kanila. Noong una, pinilit pa nila yung ipagsawalang bahala, pero sa pagdating nila sa labasan ng bayan, doon na nila napansin ang dami ng bilang nito. Sa puntong yun, nang hindi na maatim ni Marman ang kanyang mga nararamdaman, nagdesisyon na siyang harapin ang kanilang mga kalaban. Sa muling pagbaling nila sa lugar na kanilang dinaanan, doon nila nakita ang pangkat ng mga aswang, kasama ang isang lalaking may katangkaran na merong kasuotang maihahalin tulad mo sa kasuotan ng mga taong may kaya noon sa buhay. Sa likurang bahagi naman ito, doon na silayan nila Manoy Naldo ang 5 nitong kasama na merong nakakapangilabot na pagmumuka. Pagsilay naman nila sa mga kamay nito, doon nila nakita ang mga hawak nitong tabak na merong tumutulong dugo. Kakaiba rin ang hawakan ng mga armas na yon, dahil imbis na kahoy ang masisilayan nila roon, nangingitim na kamay ng tao ang tumambad sa kanila. Ang mas ikinagulat pa noon nila Manoy Naldo, gumagalaw ang mga kamay na yon. Habang pinakikiramdaman nila ang mga susunod na gagawin nito, nasipat naman nila ang lalaking biglang umisi na parabang merong nakakatawa sa kanilang grupo. Pagsilay naman doon ni Manoy Naldo, bigla namang nandilim ang kanyang paningin, at nung akmang magsasalita na siya sa kanyang mga kasama, bahagya naman siyang natigilan matapos bumungad sa kanyang harapan ang isang malaanghel na nilalang na unti-unting bumubuka ang napakarami nitong mga mata sa mismong pakpak nito. Segundo lamang noon ang pagitan matapos nitong maglaho sa kanyang paningin. Dahil sa pangyayari, halos nawala naman ang kanyang wisyo sa kasalukuyan nilang sitwasyon. Sinubukan pa noong alalahanin ni Manoy Naldo ang kanyang sasabihin, pero nakapagtatakang hindi niya na yon natatandaan. Maya-maya pa, napasipat na lamang siya kay Ugdaw matapos nitong hawakan ng kanyang balikat habang nagwiwika sa kanya ng, "Kami na muna ang kakaharap. Dito ka lang, Naldo. Hintayin mong senyas ko." Nang marinig naman ni Naldo ang sinabi nito, wala na nga siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Pagsugod naman ng dalawa sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang paglipad ng isang lambat sa himpapawid. Pilit pa yung iniwasan ng dalawa pero masyadong malapad ang saklaw nito. Pagbagsak naman ng purong bakal na lambat sa kinaroroonan nila Marman at Ugdaw, agad naman silang bumagsak sa lupa, pilit na kumakawala mula sa pagkakadakip ng mga nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na nga si Manoy Naldo na sumugod, bitbit ang kanyang tabak na ibinigay sa kanya ng tiyuhin niya. Subalit, bago pa man siya makalapit sa kinaroroonan nito, nagawa na yung makaladkad papalayo ng mga aswang. Matapos naman niya yung masilayan, inakala na niyang katapusan na ng dalawa, gawa ng masyado na yung imposible para sa kanya na mabawi pa. Pero nang akmang papasuko na itong si Manoy Naldo, may kung ano siyang narinig na tinig sa kanyang isipan na siya namang nag-uutos sa kanya ukol sa mga kinakailangan niyang gawin. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinarak ang krus niyang hawak sa lupa na siyang naging sanhi upang mabaling sa kanya ang kabuang atensyon ng mga nilalang. Pagramdam niyang binabalot siya ng isang espiritual na alab, doon na siya dahan-dahang lumapit sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Sa bawat hakbang din niyang ginagawa, panay ang pagbibigkas niya ng mga buhay na salita habang paulit-ulit na sinisindak ang mga ito. Pagsilay naman niyang dahan-dahan ang umaatras ang mga nilalang na yon,
agad naman niya yung inabisuhan na sino man ang tumungo sa kakahuyan, mawawala ng buhay. Subalit nang marinig naman yon ng mga aswang, hindi naman siya nito pinaniwalaan, bagkus ang ginawa ng mga ito, puntahan ang lugar na kanyang ipinagbabawal. Pagkaapak ng mga nilalang na yon sa kakahuyan, laking gulat na lamang ng mga kasama nito nang bigla yung magsibagsakan na parabang mga nahulog na bungang kahoy. Dahil sa pangyayaring yon, wala namang nagawa ang mga kasamahan ng lalaki kundi sumunod sa kanyang abiso. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid ng mga ito, doon na yon nagkaroon ng lakas ng loob para sumugod. Pagsilay naman ni Manoy Naldo sa ginawa ng mga aswang na yon, walang takot naman niya yung sinalubong, bitbit ang kanyang tabak. Habang nakikipaglaban sa kanya ang mga nilalang na yon, hindi naman ito maiwasang magulat, gawa ng kahit anong gawin nila, tila bang hindi tumatama sa katawan nito ang kanilang ginagawang pag-atake. Sinubukan na rin nila yung batuhin ng sumpa at tigalpo, pero sa oras na nakapasok na yon sa presensya ni Manoy Naldo, mabilis din naman yung naglalaho. Maya-maya pa, muli na naman siyang binulungan ng tinig sa kanyang isipan na magpakalat ng usal sa paligid na siya namang dali-dali niyang ginawa. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yon, tuon niya na silayan sa ibabaw ng krus ang kanyang gabay na nakalutang, merong bitbit na isang maliit na kawan. Pagkabigay niya ng utos dito, dahan-dahan naman itong isinaboy ang kawan sa mismong krus na siyang naging sanhi upang muli na naman niyang masilayan ang pagkakaroon ng mga bitak sa kabuuang wangis nito. Paglabas doon ng likidong apoy, lahat ng nilalang na dinapuan ng usal maliban sa lalaki ay bigla na lamang sumigaw at kasabay nito ang mabilis nitong pagkakaroon din ng bitak sa buo nitong katawan. Hindi naglaon, wala nang nagawa ang mga nilalang na yon, kundi ang bumagsak sa lupa, naghihintay ng kanilang mga kamatayan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti muna niyang hayaan ang dalawa niyang kasama, gawa ng nasisiguro niya, isang tagnatis ang kaharap niya. Pagkakuha naman niya ng krus sa lupa, kalmado naman niya yung hinarap habang nagwiwika roon ng, "Isa kang tagnatis, tama ba? Nakakatuwa naman. Kabago-bago ko pa lamang sa samahan, ikaw kagad ang makakaharap ko. Nga pala, may tanong ako sa'yo. Bakit nyo kami pinangingilagan? Wala ba kayong laban sa amin sa kahit na anong aspeto ng kombate? O sadyang, mga duwag lang talaga kayo?" Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, umangi lang naman ito habang dahan-dahan itong inilalabas ang isang rosaryo nitong merong pabaliktad na krus. Matapos naman itong maipakita ng lalaki sa kanya, seryoso naman yung sumagot ng, Ano? Kami duwag? Hindi mo ba nakikita? Mas marami kaming mahalagang bagay na pinagtutuunan ng pansin kumpara sa inyong grupo. Hindi nga kayo napapansin ng aming supremo. Nagkakamali ka ata bata ng paniniwala. Mabuti naman at nagkita tayo ng maaga para maitama ko yung itinanim ng puno mo sa'yo. Pagkalahad ng tagnatis sa mga katagang yon, bigla naman itong winasak ang hawak nitong rosaryo kung saan kitang-kita ni Manoy Naldo ang unti-unting pagkakaroon ng wangis nito. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang isang napakabangis na nilalang na may hahalin tulad mo ang anyo sa isang buwitre. Paglalarawan niya rito, may hahalin tulad mo yon sa isang dambuhalang ibon na walang gaanong mga balahibo. Nagliliwanag din ang parte ng katawan nito kung saan naroon ang mga piraso ng rosaryo at sa pinakanoon naman ng nilalang na yon, naroon ang nakabaliktad na krus na dahan-dahang bumabaon sa mismong kalamnan nito. Sa pag-atungal ng nilalang na yon, bumungad kay Manoy Naldo
ang napakarami nitong pangil sa ilalim ng tuka nito. Bukod tangi rin ang pakpak ng nilalang na yon, gawa ng imbis na balahibo ang makikita niya rito, mga buturoon ang nagsisiuslian. May mga matatalas din yung mga kuko at meron itong malabakal na balat. Hindi rin pangkaraniwan ang bilis ng nilalang na yon sa kadahilan ng hindi ito kayang masundan ng mga pangkaraniwang matalang. Dagdag pa ni Manoy Naldo na ang lakas din ito ay halos may hahalin tulad mo sa lakas ng 20 kalabaw na nagsasama-sama. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang papasunggab na ang nilalang, agad naman niyang itinaas ang hawak niyang krus sa mismong harapan nito na siyang naging sanhi upang makapaglikha siya ng espiritual na pananggalang. Subalit, nang mapansin naman niyo ng nilalang na yon, nagpatuloy lang naman ito sa pag-atake hanggang sa hindi naglaon, napansin na niya ang pagpasok ng ulo nito sa loob ng kanyang presensya. Dahil dito, walang habas naman niya yung pinagtatataga, subalit kahit ilang beses man niya yung pukulin ng kanyang tabak, tila bang baliwala ang talim nito na binalutan ng isang malalim na usal. Nang mapagtanto naman ni Manoy Naldo na walang kakayahan ng kanyang armas, nagdesisyon na siyang yon ay bitawan, sabay hingi ng tulong sa kanyang isipan. Naniniwala siya na ang nag-iisa niyang malalapitan sa mga sandaling yon ay ang gabay niya. Nang may sakatuparan na niya ito, muli na naman siyang nakarinig ng isang boses sa kanyang isipan na nagsasabi ng, "Ibaba mo ang sandata mo. Pumikit ka at ako na ang bahalang magligtas sa iyo. Magtiwala ka, Naldo. Magtiwala ka." Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung ginawa nang walang pagdadalawang isip. Pagkababa niya ng krus, napapikit na lamang siya at kasabay nito ang pagrinig niya sa isang malakas na pag-atungal ng nilalang. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, doon niya nakita ang tagnatis na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. Pagbaling naman ng paningin niya sa kinaroroonan ng nilalang na yon, kitang-kita niya ang nakakalas nitong mga pakpak at paa. Sinubukan pa yung pagalingin ng tagnatis pero sa kasamaang palad, wala na rin yung nagawa. Kahit ano pa kasi ang gawin nito, mariing inilahad dito ng gabay ng krus na tuluyan na nitong naselyuhan ang kakayahan ng nilalang na yon na ibalik ang mga naputol nitong parte sa katawan. Pagkalahad naman ito ng tungkol sa bagay na yon, agad naman yung naglaho sa kanilang kinaroroonan, sabay bulong sa kanya ukol sa mga susunod niyang hakbang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maunawaan naman ni Manoy Naldo ang nais ipagawa nito, dali-dali naman niyang sinugod ang nilalang, sabay lapat ng krus sa mismong noo nito. Pagkalapat niya sa krus na yon, doon sumambulat sa kanya ang napakaraming kaluluwang napapaloob sa nilalang na yon. Pagsili para naman ng mga kaluluwa sa buong paligid, agad naman yung naglaho at kasabay nito ang pagbagsak ng nilalang na wala ng buhay. Nang masipat naman niyang patay na ito, dahan-dahan naman siyang tumingin sa kinaroroonan ng tagnatis kung saan nasipat naman niya yung humihiwalay ang mga kalamnan nito sa mismong buto. Sinubukan pang makipag-usap sa kanya ng nilalang na yon, pero hindi naglaon, tuluyan na rin yung nawala ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali naman niyang nilapitan ang dalawa niyang kasama na kasalukuyan namang naghihirap na tanggalin ng bakal na lambat sa mga katawan nila. Maya-maya pa, nang makatayo na ang mga ito, gulat na gulat naman yung nagtanong kay Manoy Naldo ukol sa mga nangyari. Okay, ito na, sinumbulat na yung gabay ni Manoy Naldo. Isipin ninyo hindi lang ako na 100% kasi may nakita siyang anghel
na may pakpak tapos napakaraming mga mata. Grabe, sobra akong kinilabutan dun sa part na yun. Pero ngayon, ito na, in-announce din na sabi nung matanda na parang si Manoy Naldo yung parang magiging pinakahuling pinuno ng mga kabalyero. So wala akong ideya kung nagkataon lang ba lahat o talagang nilatag to ng Panginoon para kay Manoy Naldo. Kaya yung mga susunod pang kaganapan, abangan na natin yan, yung 6 at saka 7. Alam nyo na, bukas na yon. Kaya pahintayin na lang ako ha. At sad news, finale na natin bukas, 7. Yun lang. Sorry kung maiksi. Salamat.